Paano tayo magko-convert ng percent to fraction at papaano natin ito ilo-lowest term? Halimbawa, ay 80%. Paano natin yan gagawing fraction at papaano natin yan ilo-lowest term? So 80, kunin lang natin yung 80, yun ang ating gawing numerator. So 80 as our numerator, and since percent sign means 100, ang denominator natin ay 100. Okay? At kung nakikita nyo, pwede natin yung i-lowest term. Paano natin siya ngayon ilo-lowest term? Kunin lang natin yung GCF ng numerator at 100. Ano ba ang GCF ng 80 at ng 100? Ang GCF ng 80 at 100 ay 20. Yan. So, divide lang natin yung 80 sa 100 ng 20. 80 divided by 20 is 4. Tapos, 100 divided by 20 is 5. So, ang final answer natin ay 4 over 5. Bigay pa tayo ng isa pang halimbawa. Halimbawa naman ay 95%. Okay? 95%. Paano natin ulit yan ko-convert sa fraction? Kunin lang natin yung given 95 over 100. Kasi nga, ang percent sign means 100. And then, kunin agad natin ay yung GCF nung dalawa, 95 at saka 100. Ano bang GCF ng 95 at 100? That is 5. Tama. Yun ang greatest common factor nilang dalawa. So, i-divide natin ang 95 at 100 by 5. 95 divided by 5 is 19. Tapos, 100 divided by 5 ay 20. So, ang final answer natin ay 19 over 20. Yun na yung sagot.